afternoon, guys. So, kwentong balingos-ngos muna tayo. Balikan natin yung nakita ko sa ano ko, sa drops ko. Doon yung yung video ko na una pa lang akong nag-vlog. So, likas na mahiyain pa lang ako doon. Kaya nahalungkat ko lang. So, guys, panoorin po ninyo yung ano, yung vlog ko na yon. Hi, good afternoon to all. Ka-good vibes. Ito na naman tayo, mamamlancha na naman tayo. Halos araw-araw na yung damit nila. So, wala talagang limit. Kaya nga nasira yung ano eh, yung isang isang plancha talaga nasira. Nag-overheat siguro kasi nga yan, kaplancha kaplancha. Lahat kasi ng pantulog nila, pinaplancha ko rin. Kaya ayan. Nating boy, yung plancha. So, ganyan lang yung halos araw-araw na routine natin. Routine ko as DH dito sa Tabuk, Saudi Arabia. Yung paggising mo sa umaga, ganun pa rin. Trabaho, trabaho. Tapos, kapag ganitong hapon na naman, yan, namamlansya naman ako at naglalaba. Kasi halos araw-araw na ginagawa ko to para hindi ako maipunan ng ano, paplantahin ko. Kasi nga, marami sila. Mga pito sila. Pito sila lahat. So, kailangan talaga na, ano, maglaba ka araw-araw, magplantya ka araw-araw talaga. Yung halos walang tigil. Nung ang ano, nung unang-una ko na dumating ako dito, sakit ng pa ako na ano talaga nakatayo halos 20 hours. Pero ngayon nasanay naman na. Nilalagyan ko noon ng ano eh, ng Epicacent oil tong pa ako. Tapos yun. Ngayon naman nasa medyo nasanay naman na. Na ano, halos nakatayo. Pero kapag ano, lumalabas naman sila, ayan, kaupo-upo naman ako minsan, kasaglit-saglit. Pero parang halos walang ano eh, walang pahinga kasi nga may alaga ako talaga. Halos walang pahinga. Kasi paglabas mo pa lang, maglalaba ka. Pagpasok mo sa loob, meron na naman silang kalat. Ganyan. Tapos wala silang katapusan na ano, po, kain ng kain, lamon ng lamon, ganyan, gawa ka ng gawa ng pagkain nila. Pero within in 3 months, matutunan mo din lahat, gaya ko, na first timer talaga. Matutunan din lahat. Lahat naman natututunan. Pero kapag tumagal ka na, easy-easy na lang. So, pagtsatsagaan natin tong plancha na to, steamer pa ito eh, hindi kwan, steamer. Pinagtsatsagahan kong ano, gamitin kasi nga nasira ko yung plancha talaga. Dahil sa dinami-dami ng pinaplancha ko araw-araw. Ayan. Walang katapusan na trabaho. Tapos, hindi mo na namamalayan talaga yung ano oras talaga. Mamaya, it's time to sleep na naman. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of another. Kapag maganda naman yung amo mo, okay lang naman. Kahit marami yung ano trabaho, okay lang. Basta ang importante niyan, ano sila, mabait sila, tapos hindi sila madamot sa pagkain, open ka sa kusina, okay na yun. Kahit maraming kang trabaho. Gaya ko, dito, marami nga sila, marami akong trabaho, pero ano naman, open naman ako sa pagkain sa kusina.
Pero kapag magbigay naman sila ng pagkain, kapipiranggut lang naman. Pero open naman ako sa kusina kahit ano yung kainin ko. Dito nga ako tumaba eh. Yung mga iba naman, minsan madamot sila sa pagkain. Swertehan lang talaga yung ano, dito sa ibang bansa. Swertehan lang talaga yung ano magiging amo mo. Kung mabait sila or hindi, ganyan. Swertehan lang talaga, parang kon lang yan eh. Sugal. Talo ka. O panalo ka. Uwi kang talo, uwi kang panalo. Yun, yun. Parang sugal. Pero sa pagdating natin dito, ito, dapat malakas yung fighting spirit mo. Think positive always. And then, long patient. Yun talaga yung ano mga kailangan na dapat mo ano talaga, kasi kapag wala kang ano fighting spirit, wala, parang ano yung loob mo parang mahina. Tapos kapag think positive naman, always lang nag-think positive, kaya mo yan, kaya mo yan. Kahit na marami kang trabaho, marami kang ano, think positive lang always. Para sa ganun is, ano, maaabot natin yung mga pangarap natin para sa ating mga pamilya. Tiis-tiis lang talaga, tiis-tiis, tiyaga. Kasi kapag mag-isti tayo sa Pilipinas, tapos ganito pa yung sitwasyon, wala talagang ano, mangyayari sa ating buhay. Gaya ko, tapos ko na yung kontrata ko, 2 years na, tapos na, September pa, ng first week. Ito ang sitwasyon natin ngayon, mahirap na talaga. Mahirap, lalo na kapag hindi ka naman nakapagtapos. Mahirap na mag-stay ka sa Pilipinas. Kaya yun, nag-extend ako ng 1 year talaga. Kasi nga walang ipon. Karamihan sa mga katulad ko na OFW dito. Dito. Para walang ano kaipon-ipon sa totoo lang. Kahit piso. Yung mga iba. Pwede na isa kayo sa band na walang ipon. Saklat, no? Saklat ng buhay. Pero ganun talaga. Ang akala ko nga noon, yung mga OFW is may maano, mamats money, pero hindi pa. Putas pa lang bulsa. Pag-uwi sa ano Pilipinas, butas ang bulsa kagaya ko. Butas na butas. Pero tis-tis lang talaga. Makakaahon din. Laban lang mga ano katulad kong OFW. Kailangan nating mag-taste para sa ating mga pamilya. Kapag wala kang tiyaga, wala talagang mangyayari sa buhay natin. Kung sa simula pa lang na nag-a-apply ka, wala ka ng tiyaga, tapos napunta ka dito na wala kang tiyaga, wala ding mangyayari sa iyo. Ang abutin mo niyan, uuwi ka. Wala ka pang 1 month, may 1 month ka, 2 months, 3 months, uwi ka na. Naggasto ka lang, munta ka lang nagkon dito, namasyal. Umuwi ka na talunan. Kapag wala ka talagang tiis, tiyaga, wala talaga. Pero kapag meron ka namang tiyaga, tiis, pasensya, tapos fighting spirit, yan. May mangyayari na pagbabago sa iyong buhay. So, ayan guys.
kapag napanood ninyo yung in-upload ko na video ko nung first time pa lang ako na mag-vlog. So, ayun. Likas po talaga akong mahihain talaga. Likas na mahihain. So, na-cultivate lang talaga yung yung self-esteem ko. Na-develop ako sa TikTok. Doon talaga ako unang na-cultivate. So, nung nagsimula na ako mag-TikTok, ayan na wala na yung pagkamahiyain ko. Naging bravo na ako. Ganyan. Kasi nga, kapag gumagawa talaga ako ng mga video ko sa TikTok ko, mga funny videos talaga. So, na-develop talaga yung self-esteem ko sa TikTok. Ayan. Na-develop yung ability ko. Na-develop yung skills ko. So, ayan. Pumunta na rin ako sa YouTube. So, maganda rin yung impluensya ng TikTok. Kaso nga lang, kapag nasusubrahan mo na yan, naipapahamak po tayo doon sa TikTok minsan eh. So, ngayon, lumipat naman ako sa YouTube. Naiinggit ako eh. Naiinggit. So, hindi naman po masama yung mainggit ka kung sabayan mo yan sa gawa. Hindi po masama ang mainggit. Basta wala ka lang tinatapakan kapag nainggit ka sa isang bagay. So, ayan. So, sa mga katulad ko na first timer na mga OFW. Keep is fighting spirit lang. Keep fighting your spirit. And think positive always. And then, long patient. Yan po yung pinaka number one na kailangan po natin dito sa ibang bansa. Para sa ganun ay uuwi po tayong winner. Huwag mong hayaan na uuwi ka na talunan. So, ipakita mo na uuwi ka na winner. Kasi nagpagod ka na nga sa Pilipinas, tapos pagdating mo dito, uuwi ka lang after 2 months. Naku po, ano na ang mangyayari kapag ganun? So, keep fighting spirit lang and think positive. Sa alang-alang po natin yung mga pangarap po natin para sa ganun ay matutupad po natin. So, ayan po. So, maraming salamat sa panonood sa upload ko kanina. So, goodbye again guys. So, uulitin again. So, gagawa muna ako ng syahe. Ingat and God bless!